Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating ibumukbang ngayon, pork belly and pork ribs calderita spicy. So meron tayong dito mga idol. Meron tayong pipino at saka kamatis. Ito. Meron tayong kamatis at saka meron tayong sili. At saka kanin sa likod. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At paki-follow na lang sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So, umpisa na natin to, mga idol. Meron tayong dito. May sauce tayo. So, umpisa na. So, kain tayo. First bite. Yummy. Idol, pork ribs.
taba. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Bye-bye. See you next video.